tanggalin mo yung ano sa loob ng 3 minutes, tanggalin mo yung tali. Yung palpula lang na tali, tanggalin mo, ilabas mo. Tagal lang. 3 minutes lang ha. Tagal lang. Basta kayo pag 3 minutes na oh. Kailan matanggal to? Tanggalin mo yan, yung tali. Yan mo lang, basta tanggalin mo lang yung tali. Twink. Tanggalin ko lang ha. Oh, tanggalin mo. Twink. Twink. Sa loob ng 3 minutes. 3 minutes. Sa pulbul na ano. Allah. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Mayroon pa oras. 1 minutes pa lang eh. Pero nga karo matanggal mo talaga. 3 minutes. 1 minute and 14 seconds. Oh, mababa pa oras. 3 minutes eh. Ayay, matata. Ayay. Hindi mo natatanggal ano? Mayroon pang oras. Mayroon pa. May oras pa. May oras pa. Hoy, bawal yan. Hoy, bawal yan gunting. Bawal yan gunting, bawal. Tanggalin mo lang. Ano? Kaya ba ano? Ayay. Terpalalas may utak. Ayay. Wala, hindi natatanggal talaga. Surrender. Bisto naman. Ano? 3 minutes ha, 3 minutes. Huwag mong alisin yung alambre na kabalagbag dyan ha. Ha? Huwag mong alisin. Bawal alisin yung alambre na kabalagbag. Bawal alisin. Bawal. Basta ilusot mo lang yan. Saan mo ilulusot? Bawal magturo. Napanood mo kanina kasi. Bawal magturo. Ayay. Lulusot mo lang yan eh. Bawal magturo. Winagturo. Susuot mo raw sa butas. Bawal magturo. Bawal magturo. Bawal magturo. 1 minute na. Malaglag yung alambre. Dalawa na sila. Mamaya nga kuya. Si Kuya Tonying nakakawanan ka na. Gandali lang eh. Ay, bulong-bulong ka dyan. Hindi. Napanood mo kasi si Tonying kanina eh. Hindi ko na mapanood. Bawal yan. Bawal yan eh. Hindi, natanggal eh. Paano mo muna? Bawal nga tanggalin. Ako. Oy, 2 minutes na. 2 minutes na. 1 seconds, boy. 2 minutes na. 2 minutes na. 1 seconds. Bibigyan mo ako isang daan. Ayay, murag. Ayay, pabuhot. Di kaya. Wag kang pabulong-bulong dyan. Napanood niya kanina ni Tonying eh. 30 seconds na. 30 seconds na lang. 3 minutes na. Whoops. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Last 10 seconds. 2,
3, Oh, 1 second. Ano? 5, 6, 7, 8. Wala talaga. 1 second.